Kaibigan, may magandang balita ako para sa iyo. Katunayan, ito ang pinaka-magandang balita na maaring marinig mo sa buong buhay mo. Ang magandang balitang ito na gusto ko ibahagi sa iyo ay ito. Ang lahat ng mga malalaking problema sa mundo ay malulutas na sa wakas. Oo kaibigan, malulutas na ang lahat ng kasamaan at paghihirap dito sa mundo. Kasama na dito ang giyera at pag-aaway. Wala nang mahihirap, wala nang magugutom, wala nang polusyon sa dagat, sa lupa at sa hangin. At hindi lang yan, lahat ng uri ng karamdaman ay mawawala. Kasama na dyan ang COVID-19. Mahirap ba paniwalaan? Hindi mahirap paniwalaan kung alam mo at naiintindihan mo kung ano ang tunay na ebanghelyo. Noong huling episode natin, maaalala nyo na ang ebanghelyo na tinuro ni Yeshua o mas kilalang Hesus Kristo ay ang magandang balita ng kaharian ng Diyos. Pero, ano nga ba ang kaharian ng Diyos? Nakakalungkot na ngang isipin pero maraming nalilito kung ano talaga ang kaharian ng Diyos. Maaring iba't ibang kasagutan ang makukuha mo mula sa iba't ibang tao. Kung gusto mong malaman ang katotohanan, hindi na importante kung anong sasabihin ng iba. Ang importante ay kung ano ang sinasabi ng Biblia. Kaya ngayong araw, samahan niyo po kami sa pagtuklas ng kung ano ang tunay at tamang turo ng Biblia tungkol sa kaharian ng Diyos. Bago natin talakayin kung ano ang kaharian ng Diyos, dapat muna nating malaman kung ano ang hindi kaharian ng Diyos. Una, ang kaharian ng Diyos ay hindi ang langit o heaven. Marahil isa ito sa pinakapopular na turo ng karamihan. Sinasabi nila ng kaharian ng Diyos ay ang langit. Ngunit, yan ba talaga ang turo ng Biblia? Naalala niyo ba yung turo ni Hesus Kristo tungkol sa paano tayo dapat manalangin? Ang sabi niya sa Matthew 6 verse 9 to 10, "Manalangin nga kayo tulad nito, Ama naming nasa langit, pakabanalin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian." Maraming nakakaalam ng panalangin ito, kaso marami din ang hindi lubusang naiintindihan ang panalangin ni Yeshua o Jesus. Sabi niya, "Dumating nawa ang iyong kaharian." Ano pong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin ay ang kaharian ang darating dito sa lupa. Hindi sinabi ni Kristo na tayo ang aakyat sa langit. Mababasa din natin sa Daniel 7 verse 27. Ang kaharian at ang karangalan ng mga kaharian sa buong daigdig ay ibibigay. Kanino? Sa mga hinirang ng kataas-taasang Diyos. Sila maghahari magpakailanman, maglilingkod at susunod sa kanila ang lahat ng kaharian. At heto pa, sa Revelation 11 verse 15, "At hinipan ng ikapitong anghel ang kanyang trumpeta, at nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit na nagsasabi, ang kaharian ng sanlibutan ay naging kaharian ng Panginoon at ang kanyang Kristo, at siya'y maghahari magpakailanpaman." Ating mababasa sa mga bersikulong ito na ang mga kaharian dito sa lupa ay magiging kaharian ng Diyos. Kung ganun, dahil nasa lupa ang mga kaharian ito, makikita natin na dito sa lupa itataguyod ang kaharian ng Diyos. Dapat din nating malaman na ang kaharian ng Diyos ay hindi ang simbahan o iglesia. Mababasa natin sa John 3 verse 3. Sumagot sa kanya si Yeshua, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, malibang ang isang tao ipanganak na muli ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos." Ipanganak na muli? Ito ang pagiging born again. Sabi ni Yeshua, dapat ikaw ay maging born again o ipinanganak muli upang makita mo ang kaharian ng Diyos. Ang problema po mga kaibigan ay akala ng karamihan na ang pagiging born again ay ang pagbabagong buhay ng isang tao. Ngunit yan po ba talaga ang turo ng Biblia? Paano sinilarawan ni Yeshua ang isang taong born again? Mababasa natin sa verses 5 to 6, sumagot si Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, maliban ang isang tao ay pinanganak ng tubig at ng espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak ng laman ay laman, at ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu. Humiihip ang hangin kung saan ito ibig at narinig mo ang ugong ito.
ngunit hindi mo malalaman kung saan ito nanggagaling at kung saan tutungo. Pansinin niyo ng mabuti. Ganoon ang bawat isang ipinanganak ng Espiritu. Ang katanungan po, isa ka na bang Espiritu? Ikaw ba ay tulad ng hangin? Malinaw pa sa sikat ng araw ang sagot. Ikaw ay isang pisikal na tao at hindi Espiritu. Ayon kay Yahshua, ang taong born again ay Espiritu. At dahil ikaw ay pisikal at hindi Espiritu, ikaw ay hindi pa na born again. Dagdag pa niya, ang mga taong na born again ang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kung ganun, ang simbahan na binubuo ng mga mortal at pisikal na tao ay hindi pwedeng tawaging kaharian ng Diyos. Mayroon din akong narinig ng mga taong nagsasabing ang British Empire ang kaharian ng Diyos. Ito po ay napakalayong turo sa Biblia sapagkat ang British Empire ay nagtapos na noong June 30, 1997 nang kanilang isunuko ang Hong Kong sa China. Paano naman yung mga pastor o pari na nagsasabing ang kaharian ng Diyos ay nasa puso natin? Maganda pakinggan pero mali naman sa paningin ng ating Panginoon. Naisip niyo ba kung gaano kataliwas ito sa turo ng Biblia? Kung ating pagbabasihan ng Biblia, ang tao ang papasok sa kaharian ng Diyos. Hindi ang kaharian ng Diyos ang papasok sa ating puso. Binaliktad ng tao ang turo ng Biblia. Pero maaari sabihin mo na, hindi pa si Yahshua o si Kristo na mismo nagsabi sa Luke 17 verse 21. Anong sabi niya doon? Ito ang sabi niya, sapagkat masdan ninyo ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo. Sa unang tingin, masasabi natin na ang kaharian ay pwedeng sabihin na nasa puso nga natin. Pero yun ba talaga ang ibig sabihin ni Yahshua? Pansinin ninyo ang buong kaganapan. Basahin natin simula verses 20 hanggang 21. Minsan, si Jesus ay tinanong ng mga Pariseo kung kailan darating ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya, walang makikitang palatandaan na pagdating ng kaharian ng Diyos. At wala rin nagsasabing narito na o naroon, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo. Sino ang kaharap at kausap ni Yahshua? Ang mga Pariseo na kung saan ang parehong grupong mga taong tinawag ni Yahshua na hipokrito, sinungaling, mapagusga at mapagmataas ng mga tao. Kung ganun, tama ba na sabihin ang kaharian ng Diyos ay nasa puso nila? Malinaw na ang sagot ay hindi. Nakakalungkot pero ang English at Filipino translations ng mga bersikulong ito ay mali. Kung iyong susuriin ang Greek words na gamit dito, imbis na ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo, ang tamang translation ay dapat ang kaharian ng Diyos ay nasa gitna nyo. Dahil si Jesus o Yahshua ang hari ng kaharian ng Diyos, sinasabi niya sa mga Pariseo na ang kaharian ay nasa harap na nila. Yun ang nais ibig sabihin ni Kristo sa kanyang pakikipag-usap sa mga Pariseo. Kung ganon, alam na natin na ang kaharian ng Diyos ay hindi ang langit, hindi ang simbahan, hindi ang British Empire, at lalong hindi ang nasa puso natin. Kung ganon, ano ang kaharian ng Diyos? May 4 na elemento na bumubuo sa kaharian ng Diyos. Ang 4 na elementong ito ay ang hari, ang mga taong sinasakupan, ang teritoryo, at ang batas. Kung mawawala kahit isa sa mga elementong ito, ang kaharian ay di mabubuo. Kailangan nating maintindihan na ang kaharian ng Diyos ay isang literal na kaharian na itatatag dito sa lupa, kasabay ng pagbalik ng ating tagapagligtas. Sa isang propesiya na binigay ni Daniel, makikita natin na kung paano mga kaharian dito sa lupa ay papalitan ng kaharian ng Diyos. Sa Daniel chapter 2, mababasa natin na si Nebuchadnezzar ay nagkaroon ng masamang panaginip. Ang verses 31 to 35 ay nagsabi, mahal na hari, ang nakita ninyo ay isang malaki at nakakasilaw na ribulto. Nakatayo ito sa inyong harapan at nakakatakot pagmasdan. Ang ulo nito ay lantay na ginto at pilak ang dibdib at mga bisig. Tanso naman ang tiyan at mga hita nito. Ang mga binti ay bakal at ang mga paa ay pinaghalong bakal at putik. Habang pinagmamasdan niya nito, may batong natipak sa bundok na bumagsak sa mga paa ng ribulto at nadurog ang mga paa. Pagkatapos, nadurog ding lahat ang bakal, putik, tanso, pilak at ginto. Naging parang ipa ito na tinangay ng hangin at walang naiwan kahit wakas. Samantala, ang tipak ng batong bumagsak dito ay naging isang napakalaking bundok na pumuno sa buong daigdig. Puno ng hiwaga ang panaginip na ito.
Ngunit sa pagdaan ng mga taon, ang propesiyang ito ay naging mas malinaw. Ang ulong lantay na ginto ay ang Chaldean o Babylonian Empire. Ang pilak na dibdib at braso ay ang Medo-Persian Empire. Ang tansong tiyan at hita, ang Greco-Macedonian Empire. Ang binting bakal ay ang Roman Empire. Ang dalawang binti ay nagre-representa sa Roman Empire na nahati sa dalawa kung saan ang mga kapitolyo nito ay ang Rome at Constantinople. Ang mga paa naman na may halong bakal at putik ay tumutukoy sa muling pagkabuhay ng Roman Empire sa panahon ng katapusan. Mababasa natin na may batong natipak sa bundok at ito ay bumagsak sa rebulto at nadurog ito. Ang buong rebulto ay nawasak, ngunit ang batong sumira nito ay lumaki ng gusto hanggang napuno ang buong mundo. Heto pa ang dagdag sa pagpapahayag ni Daniel sa verses 44 to 45. Sa panahon ng mga haring iyon, ang Diyos sa kalangitan ay magtatatag ng isang kahariang hindi maibabagsak kailanman, ni masasakop ni numan. Dudurugin ito at ganap na wawasakin ng iba pang kaharian, at mananatili ito magpakailanman. Kaya't hindi na makakabangon ang mga iyon kahit kailan. Katulad ito ng inyong nakitang tipak ng bato na dumurog sa rebultong yari sa bakal, putik, tanso, pilak at ginto. Mahal na hari, ang mangyayari sa inaharap ay pinapaalam na sa inyo ng dakilang Diyos. Ito po ang inyong panaginip at tiyak ang kahulugan nito. Mababasa natin ng tipak ng bato ay kaharian ng Diyos, na kung saan sisirain niya lahat ng kaharian ng tao upang sa ganun, ang kaharian ng Diyos ang siyang maghahari sa buong mundo. Nakikita niyo na ba ang katotohanan? Ang kaharian ng Diyos ay dito sa lupa itataguyod at hindi ito isang katang-isip lamang o mananatili sa kanino mang puso. Literal at totoong nagkaroon ng kaharian dito sa lupa na hindi kailanman masisira at mapapalitan ng anumang kaharian. Sa pagbalik ng Panginoong Hesus o Yahshua, hindi na siya isang sanggol na pinanganak sa sabsaban, ngunit isa na siyang napakapangyarihang hari na sasakupin ang buong mundo. Katunayan pa niyan, heto ang sabi ni Yahshua sa John 18 verse 37. Nang tanungin siya ni Pilato kung siya ba'y isang hari. Sumagot si Jesus o Yahshua, at nais ko inyong pansinin ng mabuti ang sasabihin niya dito. Ang sabi niya, ikaw na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ay pinanganak at naparito sa sanlibutan upang magpatotoo tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan. Maraming tao nakakalimot na si Yahshua ay isang literal na hari at hindi lamang isang ordinaryong hari. Pero siya ang hari ng mga hari at ang nag-isang perpektong leader na kayang solusyonan ang lahat ng problema dito sa mundo. Pansinin niyo ang Isaiah 9 verse 6 to 7. Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang alin? Ang pamamahala. At siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. Magiging malawak ang kanyang kapangyarihan at walang katapusang kapayapaan ang ipagkakalob sa trono ni David at sa kanyang kaharian. Itatatag niya ito at pamamahalaan na may katarungan at katwiran mula ngayon at mapagkailanman. Isasagawa ito ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Mababasa natin kung paano ang propesiyang ito ay natupad sa Luke 1 verse 31 to 33. Makinig ka! Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang sanggol na lalaki at siya'y papangalanan mong Yahshua. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David upang maghari sa angkan ni Jacob magpakailanman. Ang kanyang paghahari ay walang katapusan. Simula pa lang nung una, si Yahshua ay pinanganak upang maging hari at siya ay maghahari sa lahat ng kaharian dito sa mundo. Mababasa natin sa Acts 3 verse 21. Siya'y o tumutukoy kay Yahshua, dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang pagbabago ng lahat ng bagay, ayon sa pinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta mula pa noong una. Si Yahshua ay nasa langit ngayon pero darating ang panahon na siya ay bababa dito sa lupa upang pamunuan at magtatag ng kaharian ng Diyos. Alam niyo ba kung bakit napakagandang balita ang tungkol sa kaharian ng Diyos?
dahil ito ang magbabago sa buong mundo. Heto ang 7 pagbabagong magaganap sa paghari ni Yahshua. Una, ang mga bansa ay tuturuan ng mga batas at paraan ng Diyos. Mababasa natin sa Micah 4 verse 2. Daragsa ang maraming tao at sasabihin nila, "Halika kayo, tayo na sa bundok ni Yahweh sa templo ng Diyos ni Jacob, upang malaman natin ang nais niyang gawin at matuto tayong lumakad sa kanyang landas. Sapagkat magmumula sa Zion ang katuruan at sa Jerusalem ang salita ni Yahweh." Pangalawa, bibigyan ang mga tao ng panibagong puso at espiritu. Heto ang ating mababasa sa Ezekiel 11 verse 19 to 20. Bibigyan ko sila ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwain nilang puso ay papalitan ko ng pusong masunurin upang lumakad sila ayon sa aking mga tuntunin at sumunod sa aking mga batas. Sa gayon, magiging bayan ko sila at ako ang kanilang magiging Diyos. Pangatlo, kahit ang mga mababangis na hayop ay magiging maamo. Isaiah 11 verse 6. Ito ang ating mababasa. Maninirahan ang mga asong gubat sa piling ng mga kordero. Mahiga ang mga leopardo sa tabi ng batang kambing. Magkasamang mangingingain ang guya at ang batang leon. At ang mag-aalaga sa kanila ay isang batang paslit. Pang-apat, wala ng away at giyera. Magkakaroon na ng pandaigdigang kapayapaan. Micah 4 verse 3 to 4. Siya ang namamagitan sa mga bansa at magpapairal ng katarungan sa lahat ng lahi. Kaya't gagawin nilang talim ng araro ang kanilang mga tabak at karit naman ang kanilang mga sibat. Mga bansay di na mag-aaway at sa pakikidigmay di na magsasanay. Sa halip, bawat tao ay mamumuhay ng payapa sa kanyang ubasan at mga puno ng igos. Wala nang babagabag sa kanila sapagkat ito ang pangako ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Dagdag pa sa Isaiah 11 verse 9. Wala nang mananakit at mamiminsala sa nasasaklaw ng aking bundok na pinagpala. Sapagkat ang buong mundo ay mapupuno ng mga taong kumikilala kay Yahweh, kung paano ang karagatan ay napupuno ng tubig. Ikalima, ang mga disyerto ay magiging produktibong lupain. Isaiah 35 verse 6 to 7. Ang mga pilay ay lulundag na parang usa. Aawit sa galak ang mga pipi. Mula sa kaparangan ay aagos ang tubig at dadaloy sa disyerto ang mga batis. Ang nakakapasong buhangin ay magiging isang lawa. Sa tigang na lupa ay bubukal ang tubig. Ang dating tirahan ng mga asong gubat ay tutubuan ng tambo at talahib. Ika-6, ang kahirapan ay malulutas. Ang masaganang ani at agrikultura ay mararanasan. Sinabi rin ni Yahweh, darating ang panahon, mag-aararo ang magbubukid habang nag-aani pa ang manggagapas. At maghasik na ng binhi ng ubas ang magsasaka habang gumagawa pa ng alak ang mag-aalak. Dadaloy sa mga bundok ang bagong alak at masaganang aagos sa mga burol. Ibabalik ko sa kanilang lupain ang aking bayan. Itatayo nilang muli ang kanilang mga lungsod na nawasak at doon sila maninirahan. Tatamnan nilang muli ang mga ubasan at sila'y iinom ng alak. Magtatanim silang muli sa mga halamanan at kakain ng mga bunga nito. Dagdag pa sa Ezekiel 34 verse 26 to 27. Pagpapalain ko sila at ang lupain sa palibot ng burol na itinalaga nila sa akin. At paulanin ko sa kapanahunan. Sila'y paulanan ko ng pagpapala. Mamumunga ang mga punong kahoy sa kabukiran. Mag-aani sila ng sagana buwat sa kanilang lupain at sila'y mamumuhay doon ng panatag. Ika-7, lahat ng mga karamdaman, sakit at abnormalidad ay gagaling. Isaiah 35 verse 5 to 6. Ang mga bulag ay makakakita at makakarinig ang mga bingi. Ang mga pilay ay lulundag na parang usa. Aawit sa galak ang mga pipi. Mula sa kaparangan ay aagos ang tubig at dadaloy sa disyerto ang mga batis. Ang kaharian ng Diyos ay isang literal na kaharian na kung saan may nag-iisang hari, taong sakop, teritoryo at mga batas. Hindi ito ang langit, ang simbahan o ang British Empire. Hindi ito isang ideya lamang o isang masarap na pakiramdam sa mga puso natin. Ang kaharian ng Diyos ay ang marilag, makapangyarihan, pandaigdigang pamumuno ni Yahshua.
at ng kanyang mga tapat at immortal na mga alagad. Kung nais mong maging bahagi ng karyang ito, dapat mong pagsisihan ang iyong mga kasalanan. Ito'y nangangahulugan ng pagbabago, isang 180-degree na pagliko mula sa kasalanan tungo sa kabutihan. Nangangahulugan ito ng pagsuko sa sariling kagustuhan. Ito ay ang pagbibigay ng iyong buong katapatan sa pamamahala ng Diyos at ni Yeshua sa ating buhay. Ang lahat ng kahirapan at kalungkutan dito sa mundo ay mawawala at magiging parte na lamang ng nakaraan. At ito ang mangyayari sa pagbalik ng ating tagapagligtas na si Yeshua at ang pagtatag ng kaharian ng Diyos. At yun po ang pinaka-magandang balita na maaring marinig mo sa buong sanlibutan. Yun lamang po para sa araw na ito. Ako'y nananalangin na sana'y may natutunan kayo ngayon at mas malinaw na sa inyo kung ano talaga ang kaharian ng Diyos. Kung ikaw ay may mga katanungan, maaari lamang mag-iwan ng komento o padalhan kami ng pribadong mensahe. Ako po si Joshua Infantado ng Biblical Truths TV na nagpapaalala sa inyo na lagi kayong lumago at matuto sa katotohanan ng Diyos.